nagsasabing ganito, sa bahay ng poon ay pumasok tayo sama-sama. Kami matapos sapitin ang pintuang lungsod nitong Jerusalem. Masaya tayong papasok sa tahanan ng poong Diyos, sa tahanan ng poong Diyos. Dito umahon ang lahat ng angkan, lipin Israel upang magsambahan ang angat. Ang poon ay pasalamatan, pagkat ito'y utos na dapat gampanan. Doon din naroon ang mga hukuman at trono ng hari, hahatol sa tanan. Masaya tayong papasok sa tahanan ng